Magandang araw po sa lahat ng ating mga customer, lalo na po kay Sir Raymond Laco. Boss, ito po yung mga lawn mower po natin. Bibidyoan po natin ngayon yung mga lawn mower natin, especially yung order po ninyo. Ayan, mga brand new po yan ha. Konti lang po yung dumating, kaya first come, first serve. Ang kagandahan nitong lawn mower po na ito, ayan, malakas po yung kanyang makina, 196cc. So kahit paburol po yung inyong farm, kaya po niyang akyatin. Tapos kagandahan nito, self-propelled na po siya. Therefore, hindi na po kayo magtutulak. Kusa na pong umaandar ang makina po niya. Pag andar ng makina, pag binituan niyo po itong clutch, dire-diretso na po siya. Tapos, ang kagandahan po nito, bukod sa self-propelled, battery operated na po yung kanyang starter. Parang sasakyan lang po. Pag pinindot po natin dyan, aandar na po siya. Tapos pag binituan natin tong clutch, mamamatay siya. Para kung may aksidente man o ano mangyari, ayan, pag binituan nyo yan, mamamatay siya. Yun ang safety feature niya. 4-stroke na po siya ha. Testingin po natin to bago natin ipaship po sa inyo. Okay? Okay, hawakan nyo lang po ito sa pag-i-start. Hawakan nyo lang po ito. Teka. Okay, try po natin i-start. Hawakan nyo lang po itong clutch. Sige po, hawakan nyo yung clutch. Okay, push button ko po push button. Ganda na po siya. Ngayon, pagka ito po, pinindot ko, aandar na po siya. Okay? Ayan po. Papa. Pakita ko po yung gulong Ayan o. Okay? Ngayon naman, pakita po natin yung ilalim.